Hello guys, this is Mama Jovz. For today's video, magluluto ako ng pang-merienda namin ngayong araw na ito. At ito ay ang creamy tuna pasta. Ito guys, sobrang dali lang din ng mga ingredients at sobrang mura lang din naman itong aking lulutuin ngayon. Budget friendly ito guys. At kung kayo ay bago pa lang sa aking channel, kayo ay mag-like, subscribe at i-click ang notification bell. Diyan muna kayo guys at ihahanda ko lang yung mga gagamitin ko sa pagluluto. Bye muna! Meron tayong spaghetti pasta. Ito guys, 500 grams ito. Garlic, onion, 2 cans of tuna, parsley, mushrooms, cheese, all-purpose cream, black pepper, and salt. At syempre, gagamit tayo ng oil. So, start na tayo magluto. Ngayon guys, naglagay na ako ng water sa pan. So, hihintayin ko na lang itong mag-boil para ilagay yung pasta. Pan muna natin para madali siyang mag-boil. Okay na guys, mag-boil na yung ating water. So, ilalagay na natin itong pasta. Guys, maglalagay ako ng konting oil. And then, lalagyan natin siya ng salt. Takpan muna natin. Check na lang natin siya from time to time. So, habang hinihintay natin maluto yung pasta natin guys, so mag-start na tayong mag-isa. Gagawa na tayo ng sauce ng pasta. Sasabay na natin ang garlic at onion.
Then, i-add na natin itong tuna. Lagay tayo ng salt. And black pepper. Then, i-add na rin natin itong mushrooms. Then, add na natin itong all-purpose cream. Then, itong cheese. Lagyan na rin natin ng parsley. So, hintayin lang natin siyang mag-boil na po. Ayan guys, sasalin na natin itong pasta. Kailangan i-mix natin ng mabuti para lahat ng pasta magkaroon ng sauce.
So, ayan na guys, luto na ang ating creamy tuna pasta. Kung nagustuhan nyo ang aking video, kayo ay mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell. And please, don't forget to share guys! Bye!